Wala nga palang tubig ngayon. Wala. Pero meron ako dito isang baso. Yan. Yun niya. Ang tubig. Pero natunog. Umihigop oh. Walang tubig. Bigyan natin sila ng tubig. Tingnan nyo ha. Diba? Oh, hindi may tubig na sila. Wala pa rin sa amin. Yan. Yan yung mga may mga water pump. Bukas pa rin ang pump nila. Wala ng tubig. Iikot sila ng mga tubig sa mga may bahay-bahay. Mga naiiwan. Okay.